Alam mga kabagis, nagriga matagday gusto naglamig. Kabagis, dati kami man bantayan. Nakikita yung dati kami inti kautungan mga barbaro. Ito yung agente karasaka nga ato hindi nagmula tayo mga kabagis nga kwa. Nga ato hindi mga kabagis di nagmulaan tayo tatadakulan ni kita niyo ni mga kabagis nagadupay ti bunganan. Nagaatid dagpay ni mga kabagis. Ate mga kabagis kat nagmulaan tayo la editi parya tapos data di natay aji nga paryan mga kabagis kat sinarunwan miti utong ta nadala tate kuha pagalala ang miti kwartame kay magatang miti bagas may mga kabagis awang gamin makamin nung naggasto kami malata. Ate nga daga mga kabagis kat madimi nga kanya damami ansing mga kabagis kami lang pa impakadami magkanya da mami ansing mga kabagis nga mula ami pa lang ta madida nga mulmulaan gamin so nga imbaga ni tatay ko nga si kami pela timang mula mga kabagis ta kuha ta no adala tate mapapit may mga kabagis kitaan niyo ni mga kabagis nag-atid dagpeti bungbungan na nagmamayat tayo nag-healthy da pay kita niyo ni nagkinis da pay. O, diba? Mga kabagis niyo. Naglawa pati burasan tayo ni mga kabagis sungarugyanan tayo sa dataman di init tayo. Mga kabagis nagmamayat ni bunga na ate ko kami nagmabunga na ate utong meta kuha nga naapikran ti bagyang rale nagpapasalamat at nga naapikran ti ate utong meta bagyang rale tapos mga kabagis nagadupay ti sabong na nagadupay sumarunong nga bunga na nung maminsan nagadupay na mga kabagis tapos adu tinarugrug iti bulong na ni mga kabagis adu mo lata ni nagsayang subay ko matibunga na dapat ko maduwa kilo kasi an lang mat siguro kita nyo ni mga kabagis nagado dyan so damdam mga kabagis nga nakaburas kami ka ilako medyo karasaka sa may ilako intibarian mga kabagis ta kwa supay nga samsambutan me iya pa may pwede luna ilako milatay ta karasaka sa mga kabagis barbarang nangingin na mga kabagis no kwa no nangina dinag siya at ato ni mga kabagis ato ti burburasan me Taro din mga kabagis kat nalpas kami nagburasan at damot talo nga sako nga nagbabasit mga kabagis tinaburas na ate gamin mga kabagis kat sulala ang tatati kana mga kabagis iti first nga harvest mi iti
kuha iti utong mi dito inti San Juan. Tututarod mga kabagis, apan tayon ta agrepoteo pay ngam kuha. Nalakala aji ngarepoten ta na kuamot na simpati tip kuha nagmamay gamin ti bungon aji utong meso nga kuha nagmangarepoten kasya nagaatid dagpay kasi kasta ni kasta. Kasla 5 inches kaya na pong dura 5 inches. So tataro din mga kabagis apan tayon ta kuha aldawan at baka kita antayo lang no sa ano ti kuha da mga kabagis padasun tayo lang kanon sa ano ti no inya ti presyo data inti karasakas so nga so nga ita kami tataag nga agila ko inti karasakas inti nga rudan. Ato ni mga kabagis na ginaburas ni buat inbuat ko dik inbuat ko dik alman kini kuya ay di nagburas kami itong kini kuya ngay ko sedam damagaya mga kabagis kit kuha pang kami agdigos inti karasakas. Malpas kami nga grupot mga kabagis. Pang kami agdigos inti karasakas ta kuha. Ta makadigdigos kami madjaya nabag na hang kami makadigdigos din mga kabagis ta kuha tit. Iyam. Uy, bayabas. Mga kabagis o dating alak nga bayabas. Na mga kabagis kat dati kami inti salsalamagi mga kabagis agala kami tatta mga kabagis ta kuha ka nun nasaan pagalsam agiti ni mga kabagis kita niyo mga kabagis makikita yung nagadaw Gini ang mga kabagis nagpuskul dito na nagsiingot gamin gigi magkikita iso gigi mga kabagis gala ka nong Kalangakang nukwento ata kita Gininong nagadudyo na ako nagdadakkel pa Atin ni mga kabagis sa lamagi sinong may gusto pamain na lang nagmay niya mga kabagis nagimas. Hello mga kabagis, dati ta enti karasangas hindi pagdidigusan mga kabagis si kami tao dito mga kabagis duduwa kami lang ni manong ko mga kabagis nagarasmutan habalimot tikwanan mga kasto idi ate mga kabagis sayang ate nga danong mga kabagis kat agda po inti bubon ate mga kabagis agbalin nga inumun naglamiis nagnaapagdigusan kasi mga kabagis na naglamod pa mga kabagis nagimar kan ito mga kabagis nagaduti kap-kapsi kasi dyan nagimar ito ngam nagalasmutin nakabakbaton kasi dyan ay yan ami dun ate karasakas mga kabagis kat ipagpapalaki ito yung uminggan mga kabagis ta at damat dito mga kabagis ngam di kami makaunag sa awang kwartami dito kami lain ti agay ayos mga kabagis so kaasi kami taan kami makaunag ang kami makalangoy wow
kuya. Awapit ka sa mga. Alam mga kabagis, nagriga mo tagdi gusto naglampet. Ang biro ka lang tatigapin. Tutot na mga kabagis, malamlam minak. Kita nyo na, naglamok. Di ba nagmayat aji ni pagdigdigusan ni aji ni Ajay nagmayat niya. Paltugang kalay. Bang, bang. Bang. Mga kabagis, nagpindas si Karasahas na. Uri lang nagurang-gurang si Bokon ni Agna. Apang kami mga kabagis na malamlaminakan. Ato ay madime mabal nga idepan takwa. Inkwa na asahan talaga akwa. Ni kuya hindi mo agsartar din ta. Pusitan ka. Ito ba mo na ako na idehay ka din na maeddaw. Senda nga ro din mga kabagis nagpindas din pa. No kaya yumapahan awisan daktaban tayo dita. Sana hanap maluglug eh. Hindi nga ro dan. Ato ni mga kabagis aji resort nga nagpintas, naglami ti danom na mga kabagis umanig tayo ori awan din Si Tataro di mga kabagis, nalpas kami nga nagburas ti utuan, nalpas kami nga nagdigusan, nalpas kami nga nagriputan, ori ba di nagripot, ori yung supula. So, naalang nga rin aji kuhan mga kabagis na naila kumibayan aji utongan mga kabagis. Ato yun nabati mga kabagis, naggimas nga utong. Ala. Kita nyo ni mga kabagis no kaya iyo, kaya tiyo lang. Ang pagyabiyanak. Pero beke. Sige nga ro, doon ate pati pagpalpasan ti video kon. And don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para laging ka-updated sa aking mga video. Bye.